Siya ni Sunny Mejia, dito'y PinoyEspenia, Jack of all trade. Sapay kumata makayatan nyo lang ito video ng aramid. Ito nga video ke panagsadar ti or panaghinang iti tubo nga adalik na. Dahil ito nga tubo, inikat ko idyan ay may isang inaramid ko nga trabaho. Induling ko tatno dati senaryo tayo nga aramidin. Tano makaramid ak video kaparakin kayo. Dato'y di magbaking kayong senaryo basit laang ti ted na ngam no bumay bayag dato'y dyan ay kesami kani di dingding ado ti damitsan na dagito nga senaryo dagito di na magang plaques nga hanga pinunasan di mo nang nagaramid iso nga kastoy ti Davids na iso nga kinan na dagito butayo. Tatanga mo tayon iti pagtudtudan na markaan tayo matlang dito itatnuhan tayo nga maulaw noon niya ti pagtudtudan na dito tayo matin nga linas yan ayun. Lihaan tayo nga nalaing santo punasan tayo ti na magang punas laeng. Inayadan tayo laang ti panagputod tayo dito yan tayo nga bigbiglaan tapno hanga maoblong jay tubo tayo tanarigat nga isulbong to madamdama di coupling no naoblong to dato yan agputod tayo tumanan madamdama just in case habang pupudon tayo datoy mabalin tayo magkanta-kanta hingga na maputod no saan ket agpanunot tayo ti iluto tayo madamdama nga agawid tatno anda tayo nga ong tandagi babakit tayo inayadan tayo lang tapno y panagputod na kit na pintas ya tatanga na puto dun inspeksyonan tayo matan numayat ti panakaputod na adadag ito'y duwang pangsulpong ti English na ket coupling may sanga baro kung may sanga daan ngayon kahit kung ako sa rin na ito daan tatno may pakita king kayo nga kailangan latang lihaan ijay unag na basit ag sinumbangir tapno ang latang agtugtugaw mat ijay na toolbox yu dato ya nga dumabdaan laanin inya baka nukwakit apan tulanan ijay na basura sayang met. Sa tayo punasan tumatlaang tinamaga nga punas. Kaya mabalbalin solbong tayo dato iyanay kwa tubo tap no makita tayo no mayat dyan ay panakaputod tayo ag sinumbangir. Ana? Di pa nagkabel mat danto na plaques na impis laeng. Santo kailangan agusar tayo ti brush nga basit
Nga kadwa na dyan ay plugs nga ginatang tayo dyan ay hardware store. Itata, ikan tayo mat dyan ay coupling. Diyo nagnag sinumbangir itata. Naimpis mo't laing ti kabel tayo hanlaunay nga napuskol. Itata, ikabel tayo di pagsilpo. Coupling ako na tayo di English sa tayong tipusi-pusen. Siyempre kabilan tayo mat di kasilpo na tiplax sa tayong tu isilpo di bangir na no para kinyak agired-ready ak iti tabo nga dadanom na kinabasa nga lupot tatna mabalin tayo magpulpugan. Mabalin, ianggal tayo dyan ay torch tayo tatno mapudutan niya italo nga lugar di dolo ti tubo di coupling kay di main nga tubo nga nagputudan tayo. Siguraduhin nyo lang nga awan ti danom na dato unaga bago kayong ag-welding. Ano saan naatan yung welding nyo? Saan launay nga ado ti panagkabel ti tingga. Basit lang di kusto-kusto laang. Siyempre, ang tayo mga lipatan nga inspeksyonan ti trabaho tayo. Ana? Bye-bye antayo laang datoy nga lumamiis nga may sana. Sa tayon tupunasan tinamaganto no lumamiisen. Ana? Sapay kumata nakayatan nyo day video nga inaramid ko para king kayo. No daman ti question nyo, ag-email kayo langan nitoy. Tapos, numabalin, ag-subscribe kayo mo. Numaminsan lang ang video at dapay manin sa adati bonus na pa diyan. Salamat king kayo amin.